Hi, good morning. Ayan, may kami shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Alright, may kami shoutout po sa lahat ng mga OFW. Yan, may kami shoutout sa kay Mami Mercy Kalunod. Sa lahat ng mga OFW. Yan, sa lahat ng ating mga solid na subscriber. May kami shoutout po sa inyong lahat. Alright. Meron lang tayong tatalakayin ngayon. Gusto kong pakita sa inyo yung mga nangyayari sa ating kanayunan, kanayunan ba? Kabayanan o mga pangyayari sa lipunan, di ba? Yan. Pero bago ang lahat, mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, shout out sa Team KTV, mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW. Kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout. Kay Ma'am Analiza, mega love shoutout. Kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shoutout. At kay Nardiz, yan, mega love shoutout. Chitai! Chitai. Good morning! Good morning kay Chitai, yan. Ay, salamat sa inyong mga patamsak dyan at maraming salamat sa mga dumaan, Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawa inyong suporta, yan, lalong-lalo na sa Kaarating Plus One, Maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyong lahat at kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shoutout. Kay Nardiz, yan, mega love shoutout. Diba? Lagi nagkakamali ako ng pindot. Ay, Chita, good morning. Saan ngayon ang iyong racket? Anong racket mo ngayon? Kita? Ayan, mega love shoutout po. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga ating mga solid na subscriber. Ang ating ngayon, gusto ko lang sa inyo. Itong mga pangyayari ngayong mga nakaraang araw, sa siyempre, napakainit na ng politika natin ngayon, Politika ang niyan, pinagsisimula ng lahat Walang ibang diyan. Alam niyo minsan kasi, pag gusto natin protektahan ang ating mga kalukuhan, kahit wala na tayo sa hulog, gagawin natin kahit wala na tayo sa ating hindi na nasusunod yung dapat na sundin, ano man yan, batas ng tao man yan o batas ng Diyos, di ba? Kasi nga marami sa atin minsan kasi hindi naman natin masaklawan yung pag-iisip ng bawat isa sa atin, gawa ng may kanya-kanya tayong may kanya-kanya tayong katwiran sa bawat isa, ang lang doon, kung ano ang dapat na umiiral sa atin sa pang-araw-araw na buhay natin, ano ba ang dapat masunod, batas ng tao or batas ng Diyos, di ba? Ganun lang kasimple. Pang-aabuso ba o nang-aabuso? Yan ba yan ba dapat? Ganun ba 'yon?
palibhasa nasa kapangyarihan, libre na ang mang-abuso, parang hindi naman yata masama, eh. Hindi naman yata maganda 'yun ano? Kasi nga 'pag gano'n, 'pag nasa kapangyarihan ka tapos, ikaw ay nang-aabuso ng, kahit sino pang tao 'yan sa lipunan ano, maliit man 'yan o malaki, kasalanan pa rin 'yan sa Panginoon ano? Gawa ng, palibhasa kalaban mo sa pulitika, gaganunin mo na, 'no? Nung panahon na kailangan mo, naandiyan sila tumulong sa'yo. Oh, 'di ba? Oh, 'di palakpakan. Tapos ngayon nung ikaw na ang nandoon sa tuktok ng kapangyarihan, abusuhin mo na. 'Di ba? Ang hirap na pindutin itong walang hiya na ito. Oo, 'di ba? Parang hindi naman maganda yata 'yon, yung mga gano'n na sitwasyon na palibhasa na pakinabangan mo na, itapon mo na lang na parang, basahan ano? Sabagay ang pulitiko hindi naman talaga ano 'yan, maraming pulitiko diyan lalong-lalo na yung mga trapo, kailangan ka lang nila 'pag eleksyon, eh. Oo, 'pag tapos na ang eleksyon, eh, itatapon ka na, 'di ka na nila kilala. Oh, ang hirap namang pindutin itong walang hiya na ito. Parang yung mga nakaupo na sa gobyernong mga walang hiya. Ang tigas na ang tigas na pindutin ano? 'No, gusto kong ano sa inyo 'no, gusto kong ipakita sa inyo ang, press conference ng, Kingdom of Jesus Christ, itong, July 11, oh, 'di ba? July 11, gusto kong ipakita sa inyo ito, gawa ng ako, siyempre nandiyan naman tayo sa ano, kailangan umiiral pa rin yung katarungan ano, yung batas, umiiral pa rin yung batas. Kasi siyempre nandito pa tayo sa lipunan, nasasakupan pa tayo ng gobyerno. Kasi ang gobyerno lagi namang nandiyan 'yan, eh. Ang problema yung mga nakaupo sa gobyerno, 'yan ang umaabuso, oo. Kasi akala nila sila na yung pinakamakapangyarihan sa lahat. 'Di nila alam mayro'n pang mas makapangyarihan, yung batas ng gobyerno, oh. Sabi nga ng dating Pangulong Duterte, iyon ang haligi ng tahanan, iyon yung batas. Pero kung, titingnan natin ano, may kanya-kanya silang katuwiran, eh, ano ba talaga? Oh, ano ba talaga ang umiiral doon na batas? Nasaan ba yung batas na sinasabi? 'Pag nakikita mo kasing gano'n, wala, eh. Nagagamit yung kapulisan natin ano, ng iilang tao lang. Kaya mahirapan mahirapan ang, kapulisan ay ano, bumababa ang, moral 'pag sa ganitong klaseng sitwasyon ang nangyayari ano. Kawawa, kawawa ang ano, kawawa ang, ating kapulisan palaging nagagamit ng mga pulitikong, walang ibang hinangad kung hindi ang kanilang kapangyarihan. Makaupo lang sa kanilang, trono, 'pag nakaupo na, gagamitin na yung mga kapulisan, yung ating kapulisan para abusuhin ang kapwa natin ano. Gusto kong ipakita sa inyo itong, mga kaganapan dito ano, para kayo ang humusga, kayo ang sabi kung ito ba ay nararapat or, ah, ano, kayo ang kumbaga, kayo ang teka nga, nalaglag na tuloy. Oh, kayo ang humusga kung makatarungan ba talaga yung ganitong klaseng, gawain ng ating, mga nakaupo, 'no? Yung gobyerno po laging nandiyan 'yan, yung ating pamahalaan. Ang problema yung mga namamahala, ayan. Pakinggan natin ano, ah, lakasan ko muna yung ano, lakasan ko muna para naman maliwanag. Ayan, gusto ko pakinggan niyo kung tama ba
No? Ayan. Pakinggan natin. Wala pa pala. Kasama din po natin sa panel, anchor din po ng SMNI, si Dr. Lorraine Badoy. Ang legal counsels po natin ng Kingdom of Jesus Christ, kasama din natin si Attorney Israelito Torion, Attorney Ferdinand Topacio. At ang ating mga political commentators, isang veteran broadcaster at consultant ng SMNI, Mr. Jay Sonsa, at Jeffrey K. Eric Celis. Bago po sa ating mainit na diskusyon ngayong gabi, may paunang salita muna po si Ka-Eric. Ka-Eric? Magandang gabi, maraming salamat sa aking mga kasamahan sa Kingdom of Jesus Christ at the panel na bumubuo sa media briefing na ito at sa sambayan ng Pilipino. Ang gobyerno ay dapat lamang tinatanong ng mga mamamayan. Kung ayaw mong tanungin ka, Mr. President, umalis ka sa pagkapangulo at bumalik sa private life. Ang gobyerno ay may tungkulin at may pananagutan sa mamamayan. Mga katanungan na valid at legitimate, mga issues na dapat niyang tugunan mula sa mamamayan. Ang gobyerno ay dapat sumagot ng maayos at hindi siya pwedeng maging pikon. Sinabi niya ni Pangulong Marcos Jr., mga kababayan, ano daw ang motibo ni Pastor Kibuloy na mga nagko-question kung bakit kino-question ang pagpatong ng 10 milyon at tig-1 milyon kay Pastor Kibuloy at sa mga leaders ng SMNI. Sumusunod lang daw sila sa batas. Dapat, sumunod din daw sa batas si Pastor na isang pugante. Very unpresidential po ito. Una sa lahat, Pangulong Marcos Jr., ang hindi po ba ninyo pagbayad ng 203 billion pesos na buwis sa ari-arian ng inyong pamilya na dineklara ng Supreme Court at sinisingil sa iyo ng bayan, pagsunod ba yan sa batas o hindi? Tatanungin ka ngayon ng mamamayan. Paano mo itinatanggi ang isang final and executory decision ng Korte Suprema, pinakapataas na korte, if you are the president, you are highly expected to follow the law by every doctrine of the law sapagkat mandato mo yan bilang Pangulo ng Bansa. Hindi nyo binayaran at hindi mo binabayaran at hindi nyo kinikilala ang 203 billion pesos accrued estate taxes ninyo. So si Pastor Kibuloy ba at ang Kingdom of Jesus Christ ang lumalabag sa batas o ikaw bilang Pangulo ng Bansa? And that is a criminal accountability of the people kasi tantamount yan sa tax evasion at criminal offense yan. Ang paglalagay po ba sa utos ninyo at ng inyong pinsan at ng mga alipores mo, mga advisors mo, ng traktora at mga bulldozer sa Freedom Park, pagsunod ba yan sa batas? Para i-deny ang peaceful assembly and freedom of expression ng taong bayan na nasa konstitusyon? Ang inyong pagpapasarado sa SMNI at kinukonsinti mo ang illegal na order ng National Telecommunications Commission in spite na may batas ang SMNI at nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan ka. At ngayon, magdidemand ka kay Pastor Kibuloy at sa Kingdom of Jesus Christ at sa mga kapanalig nito na sundin ang batas. Ikaw ang lumalabag sa batas at ikaw ay hahatulan ng mamamayan sa ginagawa mo. Mr. President, kung ayaw mong questionin ka at tanungin ka ng mamamayan at pasagutin ka sa mga bagay na malinaw na may mga paglabag sa batas at may malinaw na gumagamit ng abuso sa kapangyarihan, you better resign from your office as the President of this country and go back to private life. Because hindi ka nababagay sa gobyerno kung ikaw ay ayaw tanungin at ayaw sumagot sa mga tanong ng taong bayan. Yun po ang hahatol sa iyo ay mamamayan. At marami pa po mga kasama ko ang maglilinaw. Pero klaro po, ang pagsunod sa batas, una sa lahat, hindi po yan lagos sa ilong o lagos lang sa tainga. Ginagawa po yan. Gawin mo muna ang pagsunod sa batas sapagkat malinaw ang mga paglabag mo sa batas ay nangangahulugan din ng gobyerno mo ay tama lang ang deklarasyon ng Kingdom of Jesus Christ last time. Your government has become not just a miserable failure, but one of a lawless government. Thank you very much, Ka-Eric. Alam ko, mainit yung discussion natin. Bibigyan natin ng pagkakataon lahat ng miyembro ng ating panel, no? Pero bago po yung
pag-usapan natin yung reaction sa naging pahayagan ni Pangulong Bongbong Marcos. Panoorin muna natin yung eksaktong video kung saan sa isang ambush interview ay tinugunan po niya, tinanong siya kaugnay doon sa 10 million bounty na ipinatong sa ulo ni Pastor Apollo Kibuloy. Panoorin po natin ito. Good morning, Mr. President. Sir, the camp of Pastor Apollo Kibuloy question po yung motives ng mga private individuals na nag-offer po ng reward, 10 million reward for his arrest. Bakit daw po tumanggap ang government ng donation from the private sources? Bakit hindi? Ba't hindi government? Bakit hindi? They want to help us bring a fugitive to justice. You know, he is a fugitive. He is hiding from the law. Now, if there are private citizens who want to assist the government in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. So he can question their motives as much as they want, but magpakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas. Sundin din niya ang batas. Yun lang. Thank you very much. And that's the video po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Una munang kuhanan ko ng comment patungkol sa issue na ito ay ang anchors po natin sa SMNI. Unahin ko po si Dr. Lorraine Badoy. Doc? So nataguri ang Pangulo ito, ng Pangulo ng Pilipinas. Pero he Galit na himself galit, misses the legal and the moral implications of what he just said about this bounty. Bawat mamamayan, kasi tayo dito, KOJC, SMNI, it may seem like it's biased, but we're talking to the Filipino people. Put yourself in our shoes, because this is exactly why our country is in danger right now. You just heard the President of the Republic of the Philippines, what his views are about the law and how he treats ordinary citizens like us. Ang sinasabi niya, yung bounty, yung naglalagay ka ng presyo sa ulo ng isang ordinaryong mamamayan na inosente, okay sa kanya yon. Bawat mamamayan ng bansa, meron tayong karapatan sa due process. At yung bounty na yan, ang sinasabi niya, shortcut mo. Shortcut mo kasi hindi na tayo naniniwala sa proseso ng batas. We're all entitled to that protection of the law, and what this president is doing, he is once again, like he's done with NTC, MTRCB, and all institutions, all agencies of the government under him, he has weakened it. Now what he's doing right now is he is weakening the PNP and our legal processes. So ang ibig niya sabihin, i-shortcut natin. So paano kung ang isang tao mayaman siya at meron siyang gustong pahanap, pwede niya ibigay yung milyon-milyon. So, and what else are the moral implications to this? The imbalance. So, ang isang ordinaryong mamamayan katulad natin, pag pinag-initan ka ng mayaman na may milyon, katulad ng mga kaibigan ni Bongbong Marcos, pwede silang magpatong ng pera sa ulo mo, at yun na yun, kailangan mo magtago. Because right now, like Eric said, this is now a country without any laws. Actually, there is a law, and it's Bongbong Marcos. Whatever they say is the law. That this is what this man has done to our country. May I also add something, Eric? Sinabi mo kanina, yung mga batas na nilabag nito. You forgot about that warrantless search. Yung walang search warrant at pumasok dito. Meron ba kaming narinig sa'yo, Bongbong Marcos? 2 batalyon na mga PNP fully armed to their teeth, confronting innocent civilians, church workers, children, women, indigenous peoples. And this will hound you, Mr. Marcos. This will really hound you, and this is really magkakaroon tayo ng singilan dito, Thank you, Dr. Lorraine. Pabalikan ko yung ating political commentators, pero punahin ko din yung legal team po natin, Attorney Ferdinand Topacio, on the video po. Yes, thank you, Ms. Hannah. Actually, I was surprised doon sa naging reaksyon ng Pangulo because the questions, first of all, were directed against his Secretary of the Interior and Local Government, si Secretary Abalos.
Ang pagkaalam ko po, under the doctrine of qualified political agency, ang kalihim ang takapagsalita ng Sabaw, good Pangulo morning. in their own respective areas of competence. Katulad ng agriculture, the Secretary of Agriculture. Kung tungkol sa police, si Secretary Abalos. Ngayon lang ako nakakita ng Pangulo na siya ang takapagsalita ng kanyang kalihim baliktad, ano? Ngunit, let's get to the point. Ha? Hindi ko nga alam kung ba't Sayang daw nagagalit yung patong Lods. Pangulong Marcos. Oo, hindi naman siya inaano. Si Secretary Abalos naman ang kausap eh. Bakit sumingit siya? Bakit masyadong personal sa kanya? Okay, with the kind permission of everyone, Sayang daw himayin patong natin yung sa ulo. statement niya. Sa ulo, Sabi Lods niya, Sabaw. tungkol doon sa pag-donate ng isang pribadong tao ng reward money. Bakit hindi? Ang sagot po dyan, hindi pwede, Mr. President, kasi katulad ng sinabi ng ating kasamang attorney Israelito Torion, may batas po, kasi sabi nyo, sundin ang batas. May 6713. Meron ding 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, na nagsasabing hindi pwedeng hindi pantay-pantay ang pagtrato sa mga official functions. Hindi pwedeng may preference. Nandyan po yan sa Section 3E ng 3019. Pakibasa po. Because when you took an oath, after you were elected to the presidency, you swore to uphold the Constitution and all other laws of the country. Batas po yan. Ngayon po, hindi naman po kami nagsasabing wag magbigay ng bounty practice po talaga yan. Nagtatanong po kami, sino po ba yan? Kasi ayaw i-disclose. Sabi nyo, why not? Ngunit, entitled po. The public has a right to know kasi nasa saligang batas po natin, the right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. That includes access to information on all decisions and transactions of government. Decision. Bakit nagdesisyon ang Secretary of the Interior at sanctioned nyo pa, konsentido nyo pa na tumanggap ng pribadong pera? Hindi po ba merong intelligence fund ang gobyerno para magbigay ng pabuya? Nasaan? Anong nangyari doon sa intelligence fund? Alam nyo, Mr. President, there is also such a concept as equal protection. Noon pong Mayo, nagpartihan ng yung mga tipsters ng information money, 11 po sa kanila, nagparti lamang 1.9 million. That's an average of less than 200,000 per person. Huwag nating sabihin na minor crimes yun kasi ang mga tipsters po nagbigay din ng information on rape, murder, mga heinous crimes din. Noon pong a few months back, nagbigay ng pabuya. Meron pong isang MILF commander, ang pangalan, si Commander Wahab Gara. Siya po at ang kanyang mga followers ay lumusob sa 2 baryo sa Mindanao. 25 tao ang namatay, including 1 soldier and 1 policeman who responded to the attack. Magkano po ang bounty doon kay Commander Gara? 1.3 million lamang. Yun pong mga kaibigan ko sa media, nagsasabi, ang dami-daming pinapatay na media men. Magkano ang ino-offer na reward ninyo? 200,000, 300,000, buhay po ito. May pinatay ba si Pastor Kibuloy? Are these crimes, even assuming na may probable cause, are they violent crimes? Bakit 10 milyon? Under the Constitution which you swore to implement as President, as Chief Executive, as the main person tasked to implement all the laws of the country. Equal protection. Every person similarly situated should be treated in the same manner. Bakit yung pumatay ng 25 tao, 1.3? Bakit ito po walang pinatay? 10 milyon. 10 milyon. Pribado pa. So, this is so wrong on so many levels. Mr. President, if you do not see something wrong with what has been done, then there is something wrong with you.
Thank you very much, Attorney Topacio. Attorney Torion? Ang masabi ko lang dito po ay siguro kaya galit yung presidente kasi baka may pagkakamali nga. No? You will not get offended if there is nothing wrong with what is under the situation already. No? Yung sinabi kasi ni Secretary Abalos na friends daw niya who wants to help the government to give aid in the arrest of Pastor Apollo Sikibuloy, parang nakikita namin na, ay, baka makalusot pa siya kung ma-filean siya ng kaso for violation of Republic Act 6713, Section 7D. No? Pero nakita kasi namin na nire-raise daw yung pera. Under the law, sabi ni Attorney Topacio nga, ang intelligence funds need not be raised. It is already there. It only has to be tapped. So therefore, the statement of Secretary proves that it comes from private sources and is therefore a clear violation of Section 7D of Republic Act 6713. Tapos ni-research namin sa jurisprudence, connected pala ito sa RA 3019, no? Section 3C, no? Yung magkuha ka ng pondo from private sources, and the purpose of prohibiting this is really because of public trust, no? It is very dangerous on the part of public officers to not name your sources of funds. Kasi dito, baka foreign sources po ito. O baka galing sa Amerika ito, o galing ba sa ibang sources, sa left ba ito? O galing ba ito sa mga tao na may kailangan kay Secretary Abalos para ma-elect siya pagka senador, siguro. We have the right to question that because the entire purpose of Republic Act 6713 is really to promote the saying that public office is a public trust. Which leads me to another point. Of course, wala naman tayong congressman siguro na matapang dito, pero baka it may be a ground for an impeachment. Why? Because this may constitute betrayal of public trust. Why? While it may be true that in certain cases, the Supreme Court said that this is a catch-all provision, but if we can prove that there is really clear bad faith on the part of the President, no, such as June 10, 2024 incident, and the fact that the warrants of arrest were already served 5 times, and the sheer force, volume of force that was exhibited really was a clear violation of Rule 113, Section 2, no? Would be perhaps a ground for a possible impeachment case. Pero of course, this may not succeed now, but it may succeed later. Why is there bad faith? Why? Because according to Section 40 of Executive Order 292, the oath of office, sabi nga ni Attorney Topacio, he is sworn to uphold the law and all legal orders and laws of our republic. And what does our law state? Section 13, we filed a motion for reconsideration under DOJ Circular 70, and we merely followed the law, and under the rule, the Constitution, in fact, Article 8, Section 15 mandates that lower courts, ergo by analogy, likewise the DOJ, is mandated to resolve the same within 3 months maximum. When did we file our motion for reconsideration? That's March 3 of 2024. Instead of acting on our motion for reconsideration, they resolved it very late in violation of the accused right to speedy disposition of cases. And then, sabi doon sa penultimate portion ng resolution, the City of Davao Prosecution's Office is directed to file an information in the Regional Trial Court of RTC. Ilang ulit ko na sinasabi dito, wala naman yan sa rules of procedure na yung City of Davao ang magpa-file ng kaso dun sa Pasig. Ang preliminary investigation is supposedly done in the place where the crime is committed. Pero let's leave that. Information lang. Pagdating doon sa RTC Pasig, informations na non-bailable pa. At saka sa penultimate portion, nasali na ang anti-money laundering
pursuant to Administrative Act daw 21-03-13-SC, which allows the court through a proper motion to issue an asset preservation order. So saan po ang law dito? Instead of acting on our motion for reconsideration, they used excessive force in enforcing the warrant of arrest. Why is it important for us that the motion for reconsideration should be ruled? So that our client can go up. And the Court of Appeals or even the Supreme Court can review the records whether or not there is grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. And if Pastor Apollo C. Quiboloy can really prove that there is grave abuse of discretion because there is no crime in the first place, then it can be set free. So that is the issue that we are fighting for until this day. And I do hope and pray that the President should, instead of being angry why we are asserting the rights of our client, they should try also to look at the other side, because in the first place, we trusted you, Mr. President. We trusted you. Pastor Apollo C. Quiboloy trusted you. We elected you into office, and you're supposed to perform your role as the foremost executive official of the land, and you should have implemented the laws that I have just cited. So, yun lang po. Thank you very much, Attorney Torion. Puntahan naman natin si Sir Jay Sonsa. Kahapon nung nanonood kami ng telebisyon, kasama ko yung ibang kasama kong magbubukid. Ang reaction nila, naun sa mga presidente, mura na maglabuang. You know? So, kasi sabi niya, bakit kami? Kanino kami magrereklamo? Kanino kami magtatanong? Tumakbo-takbo kang presidente, naging presidente ka, tapos tatanungin mo yun, bakit ikaw? Diba? Sabi mo, pantay-pantay. Dapat ayon sa batas. Kaya, tinadaan lahat sa batas. Pinaliwanag na nitong mga abogado rito, si Atty. Topacio, si Atty. Torion, ano yung mga paglabag sa batas. Ngayon, kung talagang matino kayo dyan sa nanunungkulan, abay, pakita nyo sa taong bayan na kayo yung sumusunod sa batas, because right now what we see is you do not follow the very law. So, murag yung binuwang na yun eh. No? Katarantaduhan na. Ngayon, nagagalit ka. Ba't ka nagagalit? Sino ba nang-aaway sa'yo? Hindi naman ikaw si MC na binabanggit ni Ka Eric. Oh. Kaya ako nagtataka eh. Ano bang nakain mo, Mr. President? Ha? Kasi, kaya ka nga namin hiniyalal. Dahil dapat sumusunod ka, nanumpa ka pa, pasumpa-sumpa ka pa. Oh. Oh. Wala naman ako tinuloy eh. Oh. Di ba? Pagkatapos, sabi niya, sumunod sa batas. Ito nga eh, turuan mo pati yung mga vlogger mo. Oh, kasi fugitive kayo ng fugitive animal. Mali-mali na naman yung definition nyo ng fugitive. Ilang beses ba'y paliliwanag yan? Ultimo first year College of Law, alam yan eh. Oh. Fugitive, kapag ka ikaw ay nakaakusahan, dininig ang kaso, nahatulan, nabilanggo, tumakas ka, fugitive yun. Yun ganun kasimple. Yung tao, hinahanap nyo, hindi naman nagtatago, hindi nyo na matagpuan. Oh, kasalanan ba ng tao na hindi nyo siya makita? Pagkatapos ngayon, naglagay kayo ng anong tawag yan? Bounty. Reward, 10 million. Tapos sasabihin mo, anak na to ko, ang Ilocano ito, tawag ito, buong kunana eh. Oh. Di ba? Nagbigay ka ng reward. Tapos sasabihin mo, lumabas ka. Igago. Palalabasin mo, nagbigay ka ng 10 milyon. Eh di pag lumabas yan, binarilo. Kita mo. O di, kukobra pa ng 10 million. Ano man hindi ko maintindihan, Mr. President? Alam, hindi naman ako nag-aaral ng batas. Hindi rin ako nag-aaral sa Oxford o kung saan. Pero simple lang ang pananaw ko bilang isang magsasaka. Ha? Simple lang. Kung hindi nyo matagpuan, 5 beses, isipin mo 5 beses na sila nag-serve ng warrant, pabalik-balik pa sila dito, parang tanga. No? Di ba?
Oh, hindi nyo matagpuan. Mamaya, may report yata si attorney. Kanina, napanood ko sa TV, hindi ko lang maulinigan dahil maambon. Oh, saan nakita yung nahuli? Sa bahay. Ibig sabihin, walang nagtatago. Hindi lang kayo marunong maghanap kung saan nyo hahanapin. Oh. Subukan yung ano. Kaya ako nagtataka bakit sila nahihirapan? Bakit sila may pa bounty pa. Pinareport nyo na nga sa sa Krappler na nagpakamatay si Pastor sa Antipolo O tapos ngayon nahanap ninyo. Buang yun. No? Pinatay, nagpakamatay, hindi matagpuan, pagkatapos ngayon may bounty pa, tapos sasabihin mo, lumabas ka. Ulul. Maraming salamat, Sir Jay. Terry? Ngayon lang ako nakakita ng presidente na ang kanyang solusyon sa problema sa kriminalidad at sa pag-breakdown ng mga batas na siya mismo ang may pakana kung bakit nangyayari ito dahil hindi niya alam kung paano mamuno, ay mag-promote ng vigilantismo. Ang paglalagay ng reward kay Pastor Kibuloy at sa mga ministro ng Kingdom of Jesus Christ ay ang pinaka-inutil na pwedeng gawin ng isang inutil na leader. Ibig sabihin, hindi niya kayang ipatupad ng tama at patas ang mga batas at proseso ng batas. Ang pagbibigay ng reward ay hindi lamang violation sa impartiality spirit of justice. Ito ay nagpo-promote ng vigilantismo. Ang vigilantismo ay umiira lamang kapag nagkakaroon ng very ibig sabihin po, ang mga pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na nagagalit-galitan at nagtatapang-tapangan na alam naman natin na binabatukan siya. Natawa tuloy ako. Nagtapang-tapangan sa China dahil sinusulsulan ng Amerika, nagtapang-tapangan kay Pastor Kibuloy, pero tumitiklop naman sa totoong dapat kalaban ng gobyerno na dapat inahabol. Ang mga drug traffickers pinapalabas. Ang mga sinasama pa, ang mga nahuhuli na may mugshots. Ang mga smugglers, kaya siya naupo sa Department of Agriculture, ay para lumawak ang smuggling, hindi pala para magkaroon ng solusyon sa smuggling. So sino nagpo-promote ng breakdown of law? Si Pastor Kibuloy? Ang Kingdom of Jesus Christ? Pangatlong punto sa kanya, malinaw po na ang pressure on the President, the way he delivers the message na sobrang galit at very unpresidential pertaining to Pastor Kibuloy's status in the Kingdom of Jesus Christ ay mas may makapangyarihang mga puwersang nagpapagalaw sa kanya. Hindi lamang sa Pilipinas. Alam po natin kung gaano kabulok ang estilo ng Amerika para makialam sa mga pangloob na proseso ng batas at mga justice system ng mga bansa na kanilang dinidistort kapag gusto nilang gawin. Matagal na nilang gustong lumpuin si Pastor Kibuloy at ang Kingdom of Jesus Christ itong Amerika. Wala lang silang magawa sa kanilang mga illegal na mga gawain like extraordinary rendition at iba pa mga bagay na lumalabag sa mga makataong proseso ng paggarantiya ng batas at mga karapatan ng mga tao at ngayon nagkaroon sila ng pagkakataon na gamitin ang Marcos Jr. government. Kawawa ang Philippine National Police, kawawa ang Armed Forces of the Philippines sapagkat ang layunin ng Marcos Jr. government ay hindi para ipatupad ang batas ng patas at ibigay ang katarungan sa mamamayang Pilipino, kundi magpagamit bilang instrumento sa mas makapangyarihang mga bansang nakikialam sa modernong panahon na kala nila ay kolonya pa rin nilang bansang ito. If there is one power that can make Marcos run wet in his pants, so to speak, no? Na nanginginig at bahagang buntot at gagawin ang mga illegal na bagay at pahayag, it's the American forces ng mga gobyerno ng Amerika na nakikialam sa kanyang administrasyon. Kaya nga pinayagan niya na hindi pwedeng i-inspect ang EDCA despite na may malinaw na mga paglabag sa konstitusyon. Ang Pilipinas ay pinagbabawal sa saligang batas ang pagpasok ng anumang mga armas nuklear at ipinagbabawal ang pag-ari-arian ng mga dayuhang tropa sa bansang ito. Pero ini-eskortan pa ni Marcos ang mga ito at pinagtatakpan mismo sa loob ng ating mga base militar. Ng ating mga kampo militar, may base militar na hindi pwedeng i-inspect. So sinong lumanabag sa batas? Mr. President. Kaya mag-isip-isip ka, Mr. President,
nalalapit-lapit ka ng singilin ng taong bayan sa iyong malinaw na paglapastangan sa iyong otoridad at kapangyarihan na pinahiram lamang sa iyo. Ipinahiram lang yan sa iyo. At pwedeng bawiin yan anytime. Nalalapit na siguro ang pagbawi na yan. Thank you very much, Eric. Yes, would you like to add, Dr. Lorraine? I want to respond to what Eric also said, yung inihahain ni Bongbong Marcos si pastor sa Amerika. Kasi ako ay nagsilbi sa bayan under President Rodrigo Roa Duterte, a real president who really defended and protected every Filipino. At siya mismo, no, si President Duterte, medyo OA pa nga. Gusto niya pag nakarinig siya ng inaapi na OFW, gusto niya puntahan sa Middle East at siya ang susundo. Siya pa nga talaga ang susundo. Yun ang gusto niya. Hanggat pigil-pigilan namin siya. Pero itong Pangulo na ito, ano ang ginagawa niya kay Pastor Kibuloy? Inihahain niya sa Amerika. Ibinibigay niya ang isang Filipino citizen para lapain ng Amerika. Ganyang katuta si Bongbong Marcos. No, talagang it's already excessive yung pag-persecute kay pastor. Napaka-excessive. Imagine a bounty of what is it, we heard 30 now? Is it 30? No? Maybe it's your fundraiser again because kayo mga magnanakaw eh. Talagang puro kayo pera, no? So, and what you're doing to the members of the KOJC is really a violation of their human rights on so many levels. So we were the ones who should be questioning you, Mr. Marcos. What are your motives? What is it really? No? And we really are in a position to ask you that, and we want an answer. What are your motives? Why are you persecuting Pastor Kibuloy, and why are you doing this to the KOJC? Why are you a lapdog of the Americans to the point where you are going to serve whole Pastor Kibuloy, a Filipino citizen that you took an oath of office to defend and protect? Thank you very much. Yes, Just one more thing Yes, on po. the legality of the bounty. No? I heard kasi and I saw on TV that the PNP is still studying on whether or not they will also raise their own bounty. Imagine that the PNP, which is under the DILG, is still studying while the DILG secretary himself is already offering a bounty. Why would PNP do that? Because PNP knows that under its own memorandum circulars, they can never raise that award as against Pastor Apollo C. Kibuloy. I studied Memorandum Circular 2019-063 and Memorandum Circular number 22-028. No? Hindi mag-qualify si pastor as most wanted person. Hindi rin siya mag-qualify na top 10 most wanted person. Kaya nga, yung PNP ngayon is still studying. Because the only way they can legalize it is to issue a new memorandum just to fit the parameters that may fit to the situation of Pastor Apollo C. Kibuloy. But then again, that would present another legal problem because that is now designed, specifically dedicated only to Pastor Apollo C. Kibuloy. Class legislation na yan o ano na yan, unfair na yan masyado. No? Pwede na yan talaga invalidate. So, ang sitwasyon dito, ang PNP nag-study pa, ang DILG, which is supposed to supervise the PNP, is doing it right away. Nako, medyo may problema talaga dito. Yes, I want to yes, ask sir. attorney, the lawyers here, because you've listed a very long list of violations, the laws that have been violated. Is it possible, Kasi is it possible that the president can be like that level of incompetence and ignorance about the law? Is that possible? Kasi under President Duterte, he was very sharp about the law. So what we're seeing right now is a president who's so incompetent. He's so incompetent, he's so ignorant, and so indifferent, and so arrogant that he would just step on the laws and not even do his homework. And like what President Duterte said, magtrabaho ka dyan, mag-aral ka. So that's my question, is it possible? It's just terrible. Dr. Badoy, actually, if you will permit me, I have a very long history personal investment in this situation because, well, the President knows this. He knows me personally. Noong pong natanggal si Pangulong Marcos Sr. noong 1986,
hindi po kami bumitaw. Nag-rally po kami. Yung mga loyalist for Marcos. Nandyan si Secretary Vic Nituda. Buhay pa yung iba. Si Ding Diaz, si Marina Rieta, si Amay Bisaya. Yan. Ha? Yung iba, napatay pa nga. Si Piskal Lota. Oo. Ang dami na pong kami natirgas nung dinaya sina Enrile, natirgas kami, nagtakbuhan kami na nakitata dun sa harap ng krame. You know, we have kept the faith. Kaya yung pamilya ko po kasama dyan, we have never stopped supporting the Marcoses in the hope that after 40 years, the truth, all lies will vanish about the Marcoses, yung sinasabi nila. Alam niyo po, Ferdinand Jr. was given not even a million, 1 in a million, 1 in a billion perhaps chance to redeem the family name. Kaya lang po ang nangyayari, he should have continued all the good works of his father and avoided all of his father's mistakes. Ang nangyari po, he did not continue with his father's good works and committed the same mistakes. What are these mistakes? Nagpa-control siya during the latter part. Yung si Senior, ang isa sa mga sumira sa kanya, yung si Romualdez, tatay. Oh, history has repeated itself. They should have learned from their mistakes, Kokoy. Ano pang sumira? Ito, please don't get me wrong, I love the First Lady, si First Lady Imelda Marcos. I believe her heart was in the right place. Pero, rightly or wrongly, there were allegations during the latter part of Senior's term na nanghihimasok na ang First Lady. At yung mga nakapaligid sa kanya, nakokontrol na siya. Ito yung mga allegations kay Ferdinand Sr. nung patapos na ang kanyang termino bago siya natanggal. Ferdinand Jr. should have learned from these mistakes. Ang nangyari, ayan na naman nakakahinayang. But be that as it may, I really would hope that he would redeem himself. Otherwise, yung narrative ng dilawan na si Marcos ang mga Marcos ay diktador, ang mga Marcos ay magnanakaw, would have been proven right. Masakit po yun para sa akin dahil inalaban ko po yun. Matagal ko po naming inilaban yun. Hindi lang naman ako mag-isa. Yun po ang hinanakit ko rito. Can you imagine? Ito nga ang sabi ko sa mga kaibigan ko. For more than 4 decades, 40 years, the Marcoses have exerted every effort to try to prove that what the Yellow Brigade has been saying about them are not true. Only for Ferdinand Jr. in 2 years to prove that they were right. Napakabigat po yun. I hope the President realizes that his presidency now should transcend the exigencies of the moment and leave a lasting legacy, not just for the Marcoses, but for governance, good governance in our country. He has the chance. He still has the chance. Habang may oras pa, Mr. President, habang may pagkakataon pa, habang may natitira ka pang political capital na unti-unti nang nawawala. Can you imagine? Yung at tumulong sa'yo, yung popular, yun ang inaway mo, ang kinampian mo, yung mga isinuka ng bayan. Is that good political wisdom? At least your father would never have made such a mistake. Ang tatay mo, kung pwedeng mag-unite, kinakausap niyan si Ninoy, kinausap niyan si Bono Adasa. I know this for a fact. At nagtrabaho ko sa mga Laurels, constant stream of communication with the Laurels, although they were in the political opposition, lagi niyang kinakausap at kinukumbinsi niya to join him. Sana ganun din po. You should act with malice towards none, with charity towards all.
Salamat po. Thank you very much, Attorney Topacio. Kunin naman natin ang side ng taga-KOJC. Unahin muna natin si Ina Mortel. Magandang gabi po sa lahat at nagpapasalamat tayo muli sa ating dakilang Ama sa pagkakataon na makasama po sa presko na ito. Ang isa po talaga kasi sa pinakamalaking problema po ng gobyerno ni Bongbong Marcos ay para bagang pag-aari nila yung gobyerno na kung anong gusto nilang gawin, gagawin lang po nila. Ngayon, dito po sa naging kanyang pahayag, siya na po mismo, nilabag niya na po yung basic principle of justice. One is innocent until proven guilty. Yun po yung kinakatakot namin eh. Before po na hindi magpakita si pastor sa publiko, ang mensahe niya, di ba? Nanganganib po ang kanyang buhay. Naririyam po ang kamay ng Estados Unidos. At naging witness po tayo dyan. Lalo na po noong June 10. Naka-full battle gear ang PNP SAF at CIDG. Lumuso po sila sabay-sabay. Ano pong ipinapakita nito? Kung hindi po totoo, yung sinasabi ni pastor na nanganib ang kanyang buhay, bakit po kayo magpapadala ng ganyan? At ngayon, dahil bigo po kayo makita si pastor, ang sasabihin nyo, may bounty na. Tanungin po ninyo ang inyong sarili, Bongbong Marcos, at kayong nadyan sa pamahalaan. Just ba po ba yan? Patas pa po ba ang binibigay nyo kay pastor na laban? Kasi sa perception po ng publiko, pinapakita na ninyo na si pastor ay guilty, na yung mga akusasyon sa kanya ay totoo. Paano po makukuha natin ang hustisya kung ganun? Hindi po ba ang pagbibigay din ng bounty ay ina-undermine po yung integrity ng due process? Ang asawa niyo po, di ba, lawyer, hindi po ba kayo nagpapacoach yan? Balita po kasi namin, hindi na lang po ako magsasalita. Pero once again, Mr. Marcos, anong motibo ni pastor? Una sa lahat, kayo po accountable kayo sa 115 million plus na Filipinos. At kung paano niyo po tinuturing ang isang taong hindi pa nahatulang guilty, patotoo lamang po niya na wala rin po kayong kaalaman sa batas at hindi niyo po kayang hawakan ang pinakamataas na kapangyarihang ibinigay sa inyo ng taong bayan. Pinaliwanag na po ng ating mga lawyer na kayo po mismo, questionable po ang iyong kaalaman sa batas. Si Pastor, ever since na siya po inakusahan, hinarap niya po yan through our legal team. And yet, now you're using all forces of the government to silence us. Nag-start po yan sa SMNI. Sinasabi po ninyo na si pastor ang may-ari. Gusto niyo siyang humarap sa publiko. Pangalawa po sa Senado. Ginawa niyo pong korte ang Senado. Ang kaso po na na-dismiss na binuhay po ninyo. Tapos ngayon po ang men in uniform na by the way, isa po sila sa most trusted po na government agencies natin. Ngayon po, dinidehumanize nyo na rin po. Ginagawa nyo rin po silang hindi mapagkakatiwalaan sa ating bansa. So, what kind of government are we having now? Yun po yun, Mr. Bongbong Marcos. Yun po ang dapat ninyong sagutin. Bakit hindi po kayo kumibo nang lusubin po ang lahat po ng religious compound ng Kingdom of Jesus Christ, kung saan po dalawa po na kapatid naming katutubo ang nasawi. Ano pong pinapakita nyo dito? Talagang may balak po kayo kay pastor, hindi ba? Yun po sana ang sagutin nyo. Huwag niyo pong baliktarin. Si pastor ay inosente at hindi po napapatunayan na siya may kasalanan. Pero sa mata po ninyo, hinatulan nyo na po siya. Thank you, Ina. Punta naman natin si Brother Carlo. Magandang gabi po sa lahat. Unang-unang nagpapasalamat po tayo sa ating nakilama for this night, no, again, of press conference para ilat po yung mga katotohanan. Sa KOJC po, yung sagot po ng Pangulo nila, si Bongbong Marcos, parang wala pong ka-logic-logic. Yung hindi po tugma, yung ano pong laman ng utak niya at sa nilalabas ng bibig niya, hindi po tugma. Tinanong po natin ano po yung motibo niya. Natural po. We have the right po to question what are their motives. Bakit po ginagawa nila ito kay pastor. Now, binalik po sa amin ang tanong, ano daw yung motibo namin? Ang motibo po namin, hustisya. Gusto po namin makamit ang tunay na hustisya, Marcos Jr. Now, ano po yung motibo ninyo sa pagsalakay po niyo dito sa compound po namin, June 10? Ano po yung motibo niyo? 3 batalyon, full battle gear, may bazooka pa. Sinalakay ang 5 release compound po namin dito. Mga inosenteng civilian, mga missionary workers ang humarap.
Wala po kayong nakita, wala po kayong nadala. Ano po yung motibo ninyo nung kinasangkapan ninyo ang Kongreso, ang Senado, ang DOJ, at sasabihin nyo sa amin na dapat susunod kami sa batas? Ikaw po ay presidente ng Pilipinas. Ikaw po mismo dapat ang sumunod, number 1 na sumunod sa batas. Hindi po. Kayo po ang number 1 na violator po ng batas. At ibabalik mo sa amin ang tanong na dapat kami ay susunod sa batas. Bakit nape-pressure na ba tayo, President Marcos? Dahil sa mga puti, nakuha na ba natin yung binigay nila? At ngayon, ipe-pressure po tayo dahil hindi nyo makuha-kuha ang ulo po namin? Sa mga ginawa po ninyo, Mr. Marcos, I think you are out of reality. I think you are living in a dream world. And it seems that you are hallucinating sa pinaggagawa po ninyo. Hindi po tugma eh. Mantakin ninyo, maayos po yung tanong po namin. Ano po yung motibo ninyo? Bakit nyo nilagyan ng bounty? With all legal basis po yan. Tapos, sasabihin nyo, bakit kayo kini-question? Natural lang po na questionin po namin kayo. Kasi kami po ang naghalal po sa inyo at sa kasuyang palad, na-deceive po kami dahil nabudol po talaga kami. Maraming salamat. Maraming salamat, Brother Carlo. Puntahan naman natin ang Executive Secretary ng KOJC, Sister Nori. Magandang gabi po sa lahat. Mukhang mayroong bugbog sarado sa gabing ito. Noong June 10, bugbog sarado yung KOJC. Grabe talaga yung nangyaring raid sa lahat ng mga sacred compounds dito sa Central Headquarters, Pear Mountain, Glory Mountain, sa Kitbog. At sa lahat pa ng mga compounds namin. And we were waiting, kahit man lang statement from the President to assure us that what happened was a mistake at hindi dapat mangyari yun. We waited. We waited for days. Wala. Tapos, palagi pang nakakarinig kami na may second wave, may third wave, babalik pa sila uli. At ang mga ataking lang, mas grabe pa. Andyan yung magti-tear gas, andyan yung marami. Yung drone din natatapos gabi-gabi sa lahat ng mga compounds. So, naghihintay pa rin kami. Nakita nyo naman yung KOJC Society. And then after a month, eto na, may bounty na si Pastor. And the last thing that I imagined that will happen was for the President na idepensa niya yung nangyari na sinabi ng DILG Secretary. It took RA 6713, Section 17 for the President to speak out. At nung nagsalita siya, when you finally broke your silence, your true colors came out. That you are truly hell-bent to get our beloved pastor at all cost. You gave yourself away. Iniisip namin, sino ba nag-utos sa mga nangyari dito sa KOJC? Saan ba galing tong order na to? Well, sinasabi, naniniwala ako sa sinasabi na a fish is caught by its mouth. Nahuhuling isda sa kanyang bibig. Meaning, sa mga sinabi mo, yun na nga, you were caught off-handed. Kung kinain mo yung bait, yung pain, nahuli yung isda. At nung tinaas yung rod, ayan. Alam na namin kung sino ang nag-utos. Alam namin kung saan ang galing. So, wala nang tanong pa. Tatanong pa ba? May andun na lahat ng mga legal na sinabi na ng ating mga legal experts. So, ito yung nangyari dito sa KOJC. So, magtatanong ka ng motibo, hindi na natin pag-usapan yan. Dahil alam naman talaga ng buong mundo yung motibo mo. Na-explain na lahat. It is blaring. It's so clear as the noonday sun. Kaya huwag kayo magmaang-maangan, huwag kayo magtago. Every move you make brings you closer. I hope, and we hope, we're still praying na meron pang oras na sana maayos yung pamahalaan mo. Yung batas na sinasabi ninyong dapat sundin, yun nga, balik namin uli. Dapat ikaw yung mas nakakaalam doon.
So yun ang masasabi ko dun sa sa statement. So ikaw lang din ang nag-expose sa sarili mo, President Bongbong Marcos, sa lahat ng managaganap dito, hindi lang sa KOJC, pero ang nangyayari dito sa bansang Pilipinas. Ikaw yung mastermind. Yun lang masasabi ko. Thank you, Sister Nori. Yes, Attorney Torion. Himay-himayin ko lang talaga ito yung sinabi ni sabi niya dito ni President Marcos, sinusundan lang namin ang batas, sundin din niya ang batas. Take note that this case started because of the complaint filed by one person, one lady allegedly because she was raped. And then this case was dismissed by the City Prosecution's Office on June 29 of 2020. They filed a motion for reconsideration, they lost, or she lost. And this was rendered on November 23 of 2020. They filed a petition for review. Siya ang nag-file ng petition for review on January 4 of 2021. Constitution mandates, Article 8, Section 15, mandates that for lower courts, and by analogy, the DOJ also, is mandated to resolve the petition for review in 3 months. That is likewise contained in Supreme Court Administrative Circular 1-88 as decided by the Supreme Court in El Turas versus Lu, that motion should be acted with, or motion should be acted fast, so as to comply with the mandate of the Constitution, that all cases should be decided fast, because justice delayed is justice denied. Anong nangyari? Nag-file tayo ng motion for early resolution. Na-resolve lang yun 3 years, more than 3 years na lumipas. Violation yan sa Tatad versus Sandigan Bayan, Kagang versus Sandigan Bayan, Katamco versus Sandigan Bayan, and even Peñas versus Comelec. So, right to speedy disposition of cases. Yun po ang batas, yun po ang jurisprudence. And then, na-file yung kaso, naging non-bailable pa, naging 2 pa. And then sino ang nag-file ng motion or petition to transfer venue? Department of Justice. Ano ang law natin yan? Ang law natin yan is DCA Circular 162-2022. Ano na ngayon ang rule? Kasi noon, ang dami kong kaso sa, Muslim kasi ako, ang dami kong kaso dun sa Cotabato City, sa Maguindanao. Favorite ko yung petition for change of venue kasi medyo delikado mga kaso dun. Ang rule noon, file ka kaagad doon sa Supreme Court and then the DCA will process your petition for change of venue and then it will be transferred, it will be directed to the RTC so that the RTC will secure the opinion. Ganon. Ang haba ng proseso. Mamatay na lang yung kliyente mo, nandun pa rin yung petition for change of venue. Kaya sinense yan noong 2022. Dapat doon na sa RTC mismo mo i-file. Tapos, kunin yung mga comments ng party at saka comment ng RTC. Galing na doon sa RTC mo dapat i-file yun. Tapos yung RTC mag-submit ng kanyang comment and in 2 days, kunin niya yung comment ng mga parties para isubmit niya sa OCA para mas mabilis. Kasi nga, if the lives of the parties are threatened, then the Supreme Court can act right away. That's the spirit behind it. Ang nangyari dito, yung Department of Justice nag-file kaagad in violation of the law, nag-file sa Supreme Court, ni hindi man lang kinuha yung comment namin, nag-grant. Ang narinig namin, masyadong pinalo-up ata doon, kaya nag-grant. Hindi namin alam na transfer na ngayon sa Quezon City. Hindi naman siguro po pwede. The President will say, sinusundan lang namin ang batas. Yung kung batas para sa amin, hindi mo sundin. Kung sa'yo may warrant, gusto nyo na i-implement yun with full force of the law, maski grabe na masyado. Yung motion for reconsideration nga namin, hindi nyo inaksyonan Kasi para naman ma-prove ng aming kliyente na wala talaga siyang kasalanan, kung i-deny ninyo, okay lang sa amin, wala kaming problema doon. Pero aakyat kami sa Court of Appeals. Sigurado kami, kung makita ng Court of Appeals, nang kaputsa naman pala itong kaso na ito, na-dismiss na ito, bigla na lang pinail. Baka mahiya sila pag makita yung ebidensya. At saka nakakahiya talaga kasi wala talagang probable cause. So, yun lang po, Mr. President. Sana makita ninyo yung punto namin. Baka naman, kung makita nyo, pakibasa lang po ng pleadings nyo, namin po, makita nyo po na wala talagang kasalanan po si Pastor. Kaya po, ganito po ang aming sinasabi
na parang galing sa puso yung aming pananalita po dito kasi we truly believe in his innocence po. Thank you very much, Attorney Torion. Yes, Brother Carlo? May dagdag lang ako kasi na-mention si Amanda. Balikan ko lang yan si alias Amanda. No, ikaw Amanda, galing ka dito. Dati kang full-time miracle worker, tinanggap ka ng buo dito. Alam yan ng pamilya at alam mo yan. Alam mo rin na ginagamit ka lang. Hanggang ngayon, hindi ka nakokonsensya, mamamatay ka na lang at pupunta ka na lang impyerno, hindi ka makokonsensya. Alam mo ang kabalbalan at kabastusan na ginawa mo dito sa loob. Even your parents knew it. Hindi ko i-detalye dito kasi nakasalalay dito ang pagkababae mo na kahit ako, lalaki, ayaw ko ma-mention yun dahil grabe ang kabastusan na ginawa mo sa sarili mo. Sa ginawa mong ganyan, kukut-kutin ka na yung konsensya hanggang sa libingan. And this Marcos administration, what is law are you talking about? What are the parameters did you use, Mr. Marcos, to define the word law? Martial law? Ito ba yung bansa natin ngayon? Kaya this nation hindi umaangat dahil sa mga katulad nyo. Dito sa Kingdom Nation, inuulit-ulit po namin, Pastor taught us about the unconditional love of the Almighty Father. Kaya hindi kami gumaganti. In all means, sinaharap namin, legal, nandyan po lahat. Kung nasa social media, sinasagot po natin, sa media sinasagot po. But hindi po kami gumaganti dahil ang paghihiganti po ay nasa taas, nasa Diyos po. At alam po namin, bababa at bababa po yan. Maraming salamat. Thank you very much, Brother Carlo. Yes, Kyrie. Briefly na before ang katanungan, baka makalimutan ko ito. Ito yung panawagan kay Mr. Marcos ngayon. Kung totoong pagsunod sa batas, nakikinig ang mga pulis sa buong bansa. There are around 228,000 na mga pulis sa buong Pilipinas. Sila ang binibigyan, allocated ito by Congress, ng 650 rice allowance every month. Ang pumapasok sa account nila is only 600 pesos. 50 pesos times 228,000 pulis is 11.4 million a month na nawawala sa mga kawawang pulis para ibili ng bigas. Mr. Marcos, ito ang dapat mong pagtuunan ng pansin. When did it happen? Did Until it now. happen under President Duterte's time or Marcos. when? Marcos, it started. Ongoing. Right now, habang nagpe-press conference tayo, pumasok po. Pinatulan, 50 pesos. 50 pesos times 228,000 police is 11.4 million a month. Rice subsidy allowance appropriated by Congress. General Marbil, before po ninyo ipinag-utos ang paglusob na illegal sa mga religious and worship compound ng Kingdom of Jesus Christ at paggamit sa mga kawawang pulis sa maruming laro ng politika, ipaliwanag po ninyo ni Secretary Abalos at Mr. Marcos, ito po ang imbestigahan mo. Bigas na ultimong kulang pa na allowance na inallocate ng Kongreso ay hindi mo mapatino-tino at maayos-ayos. 11.4 million ang ninanakaw sa mga pulis. Ito ay galing mismo sa pulis, Mr. Marcos. Tapos itataya nyo ang karir at professional na kalagayan ng mga pulis at babalahurahin nyo ang organisasyon ng pulis para sa maruming laro nyo sa politika. Ito po ang tanong sa inyo ngayon ng taong bayan. Ginagawa ba ito ng Kingdom of Jesus Christ sa inyo na perwisyuhin ang kaba ng bayan ni Pastor Kibuloy? At bakit walang atensyon o ano pa mang komentaryo mula sa iyo? Kagaya rin ng paghahanap sa napuntang 500 billion na investment scam na tinatawag mong Marlica Fund. Mr. Marcos, ang dami mong sagutin sa taong bayan before mo sabihin na sundin mo na niyang batas kay Pastor Kibuloy. Ikaw ang may malalim at malubhang pananagutan sa paglabag sa batas at kawawang kapulisan na ginagamit sila sa iyong maruming laro ng politika. 11.4 million pesos. So sambulat ngayon sa buong daigdig. Mga kababayan, wag nating itong tantanan. Kagaya ng paghahanap natin ng 500 million na investment scam nila na pundo ng kaba ng bayan. Billion. Yes. Samantalang si Pastor at Kingdom of Jesus Christ ang nilulunsaran mo ng giyera, maglunsad ka ng giyera sa korupsyon at gutom, kawalan ng trabaho at kahirapan ng buhay ng mamamayang Pilipino bago ka magtapang-tapangan sa hindi mo dapat kalaban
na tumutulong sa pagbubuo ng lipunan at pagtatanggol sa mamamayan at pagtutuwid ng ating bayan, kagaya ng ginagawa nila Pastor Kibuloy at ng Kingdom of Jesus. Thank you very much, Eric. Yes, Dr. Rain. As a doctor, no, I'm really worried about the mental condition of this president. Kasi just recently, no, well, actually, even as soon as he started, one after the other, the kind of decision-making skills that he has, no, it really is compatible with what we've heard, no, and he hasn't responded to the point where tayo ay masasatisfied tayo about his substance abuse disorder. Naririnig natin yan, and yet he hasn't responded to that. Just recently, was it the regional director, Eric of Region 11? In 12 hours, 4 yung palit. Of Davao City, no? Davao City. No, so, in 12 hours, something like 4 ang pinalitan. No, so, and what worries me kasi is like that, oh, yung isa 3 hours, no? It's just ridiculous. It's like a noontime show, no? And it really gives you a glimpse of the caliber of thinking that's going on with someone who is our president, no? And this is what a chronic substance abuse disorder does. It impairs your judgment, your decision making, your perspective of things. It makes you paranoid. It makes you depressed. So these are things that enter my mind as a doctor, because what's going on to in our country right now is really abysmal. It's like a nightmare. It's like what's going on with this president? No, nakita natin what we're seeing now with Pastor Kibuloy and the kingdom. Horrible as it is, it's just being replicated all over the country and in all branches of our government. Nung panahon ni President Marcos Sr., he corrupted the AFP. And I'm not saying this because I was anti-Marcos or I went to UP. No. Totoo yun. Tinuturo yan sa mga eskwela sa AFP at sa PNP. He corrupted our men and women in uniform so that yung tiwala sa men and women in uniform napakababa dahil kay Ferdinand Marcos Sr. And dahil sa soul-searching na ginawa ng mga institusyon na ito, bumalik ang tiwala ng tao sa kanila so that yung AFP, for how many years sila yung number 1 na most trusted. And under President Duterte, ang PNP enjoyed the most trust ratings, no? Highest trust ratings nila that they ever experienced. And now that this is happening, that the men and women in uniform, whom we trust still, no? But it's hanging by a thread because their commander-in-chief is abusive and arrogant and incompetent and doesn't have any respect for them, doesn't have any appreciation of the job that they do, and uses them as his private army, those institutions are already being eroded after that long and arduous work of soul searching that they did, no? Of professionalizing their profession, no? Okay, so that's my concern. Thank you very much, Dr. Rain. Kasama din natin mga reporters sa SMNet. Magtatanong sa ating panel. Unahin po natin si Jean Domingo. Yes, good evening po sa panel. In connection to our discussion, Marcos Jr. mentioned that we are always questioning the government's motive. He claimed that they are merely following the law and that we should do the same. Now, for the record po, did they follow the law during the serving of the warrant of arrest last June 10 at the KOJC religious compounds? And additionally, did they follow the law when accepting donations from private sources? Binigyan na kita ng ano. Well, in the service of warrant, I have been repeating it that they did not. It was a stark violation of Rule 113, Section 11, because they broke entry, no? The rules state that before you can break entry, you must secure the consent of the house owner. Because in U.S. versus Arceo, the house, however humble it may be, or any structure for that matter, is his castle. So kailangan kunin mo muna yung consent. At saka may probable cause ka na nandun talaga. Oo. Tapos, paalam ka, kung ayaw, unreasonable yung pag-refuse, doon ka papapasok. Oo. Pero dapat, may probable cause ka na nandun. Oo. Hindi ito na-follow eh. Pag
ang problema lang kasi sa PNP dito, pasensya na po, ang dami naming CCTV. So, ang sabi daw nila, kaya kami pumasok, binumbahan kami ng tubig. Hindi naman, tingnan mo, klaro-klaro, 3:55 AM, dumiretso na lang kaagad, umakyat, ano yan? That's breach. No? Breach of property rights. So under Article 420 of the Civil Code of the Philippines, state of necessity, then the house owner or the structure owner has the right to defend themselves because that is a grave violation of their property rights. So, kung i-stop sila, tama yung mga taong nag-stop sa kanila kasi violation yan, hindi mo po pwede pasukin lang yan. Yung institution na yan, marami ding nakatira niyan. It is also a domicile of many persons who are living within the compound. So, violation of domicile din yan under Article 128. So, kumbaga, illegal talaga yung nangyari. May mga aresto pa sila. Nung pumasok sila doon, inaresto yung mga minors, no? Tapos may mga binugbog pa. Tingnan mo, yung bombero na gamit na lang when they were actually violating the rights of our client. So, in effect, it was a violation of Rule 113 Section 11. So, pasensyahan na kung ma-filean kayo po ng kaso. Pero ipaalam namin wala kaming pinailan na kaso ng mga ordinaryong mga pulis po. Wala kaming pinailan. Ang mga general po ang aming pinailan at mga kernels na nandun na nagbigay ng order po. At saka po, si Secretary Abalos kasi siya naman po ang DILG Secretary. Walang personalan po ito kasi nangyari yun na involving 4 different regional commanders that can only be done if there is the imprimatur of the Secretary of Interior and Local Government and the Chief of the PNP. That's why we included them as respondents po. So, concerning naman doon sa na-file na namin yun. May pahabol pa nga na mga ibang kaso pa, no? Pero as to violation of unlawful arrest under Article 269, Article 128, at saka ibang Article 132, interruption of religious worship, na-file na namin yun. At saka sa mga general, makakatanggap na po kayo ng mga sampinas po, no? And then yung sa isa namang violation na sabi ko na kanina, yung mag-put up ng reward from private unknown sources, no? That's a stark violation of Section 7D of Republic Act 6713 in relation with Section 3C of RA 3019 po. So, marami pong na-violate dito and it's just so sad that the Executive Department, which is tasked by our Constitution to implement the law, is the one now violating the very laws that they are supposed to implement. Would you like to let Attorney Tapasio? Actually, Yes, the laws here that you just mentioned is just a tip of the iceberg of the laws that Ferdinand Marcos Jr. has already violated, no? Napakarami. So this president doesn't have the moral ascendancy to be asking us to follow laws because he himself is the #1 violator of our laws, no? And in fact, not just ordinary laws, but our Bill of Rights, our constitutional rights, the most sacred of our rights, they've already violated it. And we here at the Kingdom, no, Eric and I were illegally detained for asking a simple question that we are entitled to ask as citizens of the Philippines. Pero wala tayong narinig sa kanya, di ba? When we ask, Speaker, totoo bang 1.8 billion ang travel allowance mo? And for that, we were illegally detained by Congress, no? The Speaker, by Romualdez-led House of Representatives. So, in other words, he really I cannot even fathom how to answer this question, yung tanong mo, kasi even just with the morality, no, the morality of having parties, ostentatious parties there in Malacanang with fireworks worth millions while the hungry Filipinos are watching, no, kasi yung neighborhood niyan ay squatters area yan no, but the morality of it's a very immoral presidency, no, very indifferent. So for him to say something like this, it really galls, no? It's very galling to hear something like this. No?
Thank you, Dr. Lorraine. Yes, Attorney Terion. May violation pa po. Di ba nadakip daw kanina si Ma'am Pauline Canada? No. Nadakip kanina, mga alauna. Na-inform ako, may nag-text sa akin na member ng KOGC, leader po, mga alas 2:45. So ang ginawa ko, pumunta kaagad ako doon sa Camp Katitipan. No? And tumawag muna ako pala kay General Torre. Hindi ako nasagot. Nag-text ako, hindi ako na-answer. So pumunta ako doon, nag-fill up ako ng form because I wanted to confirm kung nandun ba talaga sa kanila. Hindi ako na-meet ni General Torre kasi wala daw siya. Yung kanyang secretary na pulis ang nag-meet sa akin. At sabi, wala kami nadakip. Sigurado kayo? Wala kami nadakip, sir. Fake news yan. Ganun ba? Di nagsabi, nag-text din ako sa ating mga miyembro po. Fake news daw yan. Hindi totoo. Attorney, merong video po. Hindi siguro alam nila na may naka-video. Ito yung pinapanood na ngayon. Oo. So, tinawagan ko na naman si General Torre. Hindi rin ako sinagot. Natatakot na ako. Sabi ko, baka anong ginawa kay Ma'am Pauline? Maganda pa naman si Ma'am Pauline. At saka baka i-torture. We have the right to assume that because he is now under police custody and under Republic Act 7438, Section 2, any person arrested or detained shall at all times be assisted by counsel. And we have the right to insist that because that is a provision of the law, Section 2 of RA 7438. So, nag-request tayo, hindi tayo pinakinggan. Nagpadala na tayo ng formal demand letter. Hanggang ngayon, wala pa ring reply. No? Gusto lang namin pong ipaalam, baka nakalimutan nyo lang po. No? Under Republic Act 7438, Section 4, any violation of Section 2 of the said law, no? Ang penalty po niyan, hindi po, 8 years imprisonment to 10 years po. Yung pagtatago ng Yung hindi mo siya bigyan ng access. Yung 8 abogado. years. 8 years imprisonment up to 10 years. May fine 6,000 pesos or a penalty. Tapos, General Torre, I hope you would not take this personally. May absolute perpetual disqualification pa naman yan na hindi ka na makabalik sa gobyerno. So sana po, alam ko, nasa Manila ka, pero nung tinext ko yung isang kaibigang general, sinabihan ako, Padre, bakit i-deny i-reported dito sa Camp Crame na nadakip na nga si Pauline Canada? Nandito yung text sa na-report akin. na Na-report na sa Crame, pero dito sa Camp Katitipan, sinabihan ako, hindi totoo yan, attorney, fake news yan. Saan na kaya ngayon si Ma'am Pauline? Okay, you don't mind, alam mo si Bongbong Marcos is really his father's son. No, para yung mga desaparecidos, parang ganun yung nangyayari. Siguro Bumabalik, no? magandang i-playback natin yung kasi nakita ko yung baka hindi nila alam yan. Yung video. humuli, naka-uniforme ng pulis. Yung pinagsakyan ng mga pulis, mobile car number 488. May logo. Pakipresya RM, yan? Regional Mobile Field Force Battalion yan Field Force. Police Regional Office 11. So hindi pwedeng itanggi na hindi Region 11 ang humuli. At saka magandang sabihin na rin siguro sa mga nanonood, hindi po nagtatago yung hinuli, nasa bahay siya hinuli. At saka may witness. So hindi pwedeng sabihin nila na nagtatago, ilabas nyo. Nasa mga bahay lang hindi lang marunong yung mga nanguhuli nung nakaraan. Kung saan sila pabalik-balik, 5 beses lang bumalik dito, ala naman dito yung inahanap nila. Opo. Joinder, without offense meant, Hence, mixed kasi vlog, tumindig may kami ako kasagaya ni Atty. Topacio, mga kababayan. Tumulong po kami sa SMNI, sa Kingdom of Jesus Christ, in my own volition. In a mixed vlog, Ako po ay shout out. na-recruit sa naratibo ng martial law, ng CPP, NPA, and DEP against sa tatay ni Bongbong Marcos Jr. But during the elections in 2022, tinindigan ko po, nasabi ko, hindi lahat ng mga naganap sa martial law ay mali.
Maraming mga tama doon at kailangan. Pero ito hindi ko na ito palalagpasin. Mega love shout out Ang paggamit kay ng Ina Mix abduction Vlog. or enforced disappearance, pasintabi po sa mga ma-offend nito, ay totoong nagaganap pati ang torture. It may not be ordered directly by Marcos Sr. himself, sa panahon ng martial law, but there is a principle, may dalawang abogado dito na tinatawag na respondeat superior. Command, responsibility. At bilang head of state and head of government, pananagutan pa rin niya ang abuses kagaya ng enforced disappearances. Ngayon, Mr. Marcos Jr., nauulit po ang mga pattern na ito ng paggamit ng abusadong instrumento ng Estado, coercive apparatus of the state like police, para ipatupad ang enforced disappearances. May mga batas kayong nilalabag at ito po ay isang mataas na akto ng hindi makataong pagtrato sa mga suspetsado na mga individual na mamamayan mismo ng Estado. And that is a high crime on the part of the President. Yan. Thank you, Now, Ina Mix Vlog. sa Mr. iyong Marcos pagdaan. Jr., Binhor Abalos, and General Marbil, kailan niyo haharapin ang ganitong mga matataas na antas at malulubhang paglalabag sa mga karapatan ng individual sa mamamayan? Suspitsado lang pong taong ito. And for them to be treated this way, hindi po nalalayo na ganito ang gagawin nyo na paglusob at pananakit posible at huwag sanang mangyari po. Naninikip ang dibdib namin nila Ma'am Lorraine, nila Atty. Topacio nang bumaba kami kanina at iniiwasan kong tingnan ang picket line and vigil line sa labas ng compound ng Davao Cathedral for more than 1 month sa tunga, sa gitna ng init at ulan. Ang mga taong ito ay nagsasakripisyo because believing na sila'y lulusubin muli. At hindi malayong maiwasan ang pangyayaring dadanak ang dugo dahil sa ganitong uri ng gagawain ni Mr. Marcos. Wala kang ibang pwedeng singilin dito bago dumanak ang dugo. Huwag sanang mangyari yan. In the national broadcast right now, hindi ko maubos maisip na ang ganitong gobyernong tinulungan namin na bumalik kami at magtiwala na mapayapat, mabubuo ang isang gobyernong matino na binuo sa panahon ni Rodrigo Duterte ay siyang gobyernong magtutulak muli sa amin na mawalan ng pagtitiwala at pagrespeto muli sa isang gobyernong demokratiko daw. Nakakalungkot po ito mga kaganapang ito sapagkat 50 years ago, itinakwil na po yan ng buong daigdig at ng mamamayan na huwag nang maulit ang mga enforced disappearances na ito. Considered ba na enforced disappearance at abduction ang nangyaring ito na ngayon ay nabubuking ang ginawa nila kay Miss Pauline Canada? Yes. At ito po'y nagaganap lamang sa pangil ng martial law. Mr. Marcos, hindi po lahat ng panahon ay swerte. Rachel, Ang pang-aabuso good mo morning. nakakalusot. Ang kapulisan po ninyo ngayon ay nasasalang sa isang panahon Good morning, na Sir sinusukat po kung sila ba ay mapagkakatiwalaan pa bilang protektor ng mamamayan at ng batas at katarungan. Napakadelikado po ng sitwasyong ito. Huwag po ninyong ipilit na padanakin ang dugo sa Davao City. Huwag po, Mr. Marcos. Thank you very much, Eric. Yes, kunin naman natin ang side ng KOJC. Kunin natin ang side ng KOJC naman. Carlo? Brother Carlo? May mga legal actions po na ginagawa, no, yung pag-takip ngayon kay Pauline Canada. Ito yung garapalan, no, na ilang ulit na pala tinawagan to confirm para may access po, no, sa lawyers po natin si Miss Pauline. Pero until now, dinideny po. Ganito po klaseng gobyerno, itong Marcos Jr. government na ito, na sinasabihan tayo na tayo yung sumunod sa batas, siya mismo po ang hindi sumusunod sa batas. Gagawin at gagawin talaga nila lahat hanggang makaabot sa ulo po sa aming mahal na pastor. Alam po namin yan. Yung 10 million, maging 30 million yan, parang kinupitan nyo pa kasi ang binigay, di ba, ng US is $2 million. Parang naibigay na ata. Kaya the way you answer yung simple question, parang kinakabahan ka na nagagalit ka, na nagigilaiti yung bibig po ninyo.
Kasi nga, napipressure po kayo. Parang ganun na nga. Baka iba yun. Yung iwi, iba yun. Yun nga eh. Kaya hindi ko malubos maisip na every time talungin po kayo na mamahalagang issue, kagaya po nito, kami po dito sa KOJC, mga mamayan po kami ng bansang Pilipinas. Every time na tanungin po kayo in these issues, itikong bibig. At ngayon lang po kayo nagsalita, hindi pa po swak. Iba talagang takbo ng isipan sa lumalabas po ng bibig. Wala pong ka-logic-logic. And in this case po, na kami na po mismo naghahanap ng paraan para lang po makontak namin, masiguro namin kung saan na po si Miss Pauline Canada. Wala po kaming natanggap po mula po sa inyo. Ito pong klaseng gobyerno meron tayo. Napakasakit po isipin na wala pong umiiral na batas sa bansang Pilipinas. Sila po ang naging batas. Ini-implement nila, kinukuha nila sa dahas, ini-implement nila lahat ng gusto nilang gawin para makuha kanila at mahawakan kanila sa liig. Pero dito po sa Kingdom of Jesus Christ, tatayuan at tatayuan po namin ito. Ito pong buong compound, sabi po ni Ka Eric, ulan, init, umaga, gabi, madaling araw, umaga na naman. Wala po kaming alisan dyan. Kasi ito pong buong compound, pagmamay-ari po namin ito. Lahat po ng mga kingdom citizens sa buong salibutan. Blood, sweat, and tears po ang ginugol po namin para po magkaroon po kami ng compound na ito. And we treat this as holy ground. Kaya dyan po, ito po yung pagmamahal po namin. For how many times you came here, wala po ang subject nyo dito. Pilit nyo kayong bumabalik-balik dito kasi po nagka-interest po kayo sa mga compounds po namin. Gusto nyo pong kunin ang mga compound property po ng kingdom. Buong sanlibutan. Bilang kami may-ari po, lahat po ng kingdom citizenship, itaga nyo po sa bato, hindi po kayo makakaapak po dito. Okay, thank you. My next question is, with what we've witnessed sa nangyari kay Miss Pauline Canada and with the way the state is treating Pastor Apollo Sikibuloy as a perceived enemy and a threat to their political and personal interests, can the Filipino trust the Marcos administration's definition of justice? Absolutely not. Now, Pauline Canada is so lucky that she is with SMNI and that KOJC is here and that there's a media group and that she has a lawyer. But a farmer na nasa hinterlands, na nasa bundok, na pwede lang i-pick up dyan, ginawa nga nila dito eh. Di ba? Ginagawa nga nila kay Pastor, ginawa nga nila sa amin ni Eric. Nobody is safe right now under this president. That's as clear as we can get about what we're seeing right now. Napakaliwanag. Ito yung kung bakit tayo nagsasalita dito. Hindi tayo nagsasalita dahil lang para kay Pastor. None of this is just about us. This is about our country now. And it's about our children at yung salinlahing Pilipino. Pag hindi tayo lumaban dito at pag hindi tayo nagsalita dito sa abusadong ito, sa mga abusadong ito, lahat tayo, nobody is safe here now. No. Thank you, Dr. Lorraine. Attorney Pasio, you'd like to add? Actually, talagang perversion of justice na nangyayari. Iwanan muna natin yung kay Miss Canada. Yun lamang usapin ng prangkisa ng SMNI. They keep repeating ang administrasyon na to, paulit-ulit na sinasabing, kanselado ang prangkisa ng SMNI. Hindi po kanselado ang prangkisa. Ang prangkisa po ay existing dahil may batas. Laws are only repealed by subsequent laws na inconsistent. Is there a law repealing the franchise of SMNI? There is none at the moment. What we have is a House bill passed by Congress that says that the franchise should, the law granting the franchise should be repealed. Is that a law? No. It is a House bill. Why? Because
under our bicameral system of government, in order for that to become law, there are two other steps. Number one, it has to have the concurrence of the Senate. Number two, it has to be signed by the President. Okay, wala pa nga tayo dun sa second step sa Senado. Bakit hindi makapag-broadcast ang SMNI under the existing franchise? Dahil yung National Telecommunications Commission, an agency under the executive branch, meaning under the command and control of the President of the Republic, has imposed an indefinite suspension. This is illegal. Na kay Attorney Torion na yan, kung imamarapatin mo, the-please lamang, alam niyo po, ay hindi po pwede yung ginagawa ng NTC as a regulatory body to impose an indefinite suspension. Because if they do that, then they are trenching upon the prerogative of Congress to make laws. May batas by the simple expedient of the Commission under the Executive granting an indefinite suspension ay parang in-invalidate mo ang batas. This is an impermissible violation of the separation of powers whereby the operation of a law is left to the sole will of an executive agency. Ano yan? Undue delegation yan ng legislative powers. Pero ginagawa yan when the NTC should just be regulating, it cannot suspend the implementation of a law sapagkat nga ito ay nasa ilalim ng executive. So, dyan pa lang makikita nyo na na hindi na ginagalang ng executive ang batas. Ngunit dahil kontrolado nila ang at least yung pati ng House of the Senate ngayon, walang umaalma. Dapat mainsulto ang mga legislators. Sabihin nila, okay, kahit congressman, dapat mainsulto. Sabihin nila, bumoto nga kami to cancel pero hindi pa naman batas. There's still a law. That law should be implemented pero hindi po ginagawa. Paano gagawin natin ngayon kung ang batas ay ginagamitan ng naked power ng executive? So, paano tayo magtitiwala sa justice system? Paano mo sasabihin humarap ka sa batas when the law has been perverted and distorted? Salamat po. Thank you very much, Attorney Topacio. Meron pa pong magdadagdag? Alright. We have another reporter po na magtatanong. Kasama po natin si Franco. Magandang gabi po sa lahat. I just want to get back to this question dahil po it's very, it really raised significant concern in terms of our Constitution because it really undermines the rule of law. Yung pagtanggap po ng ating Pangulo, yung pagtanggap ng private donation for the bounty of pastor na 10 million, ano po ba ang implications nito pagdating sa ating justice system? Especially, Pangulo po siya ng bansa. Attorney Topacio. Well, katulad nga po ng pagsagot namin kanina, I will be very brief about it kasi nagsalita na po kami. Kung hindi nakikita ng Pangulo na may problema rito sa ginagawa ng kanyang sekretary, ay malaki ang problema natin talaga. Kasi as a qualified political agent, the President has the prerogative to review, revise, amend, reverse, set aside any act of the cabinet secretary concerned being the alter ego of the President. Kapag kinokondone na niya yan, sinasanctionan na niya yan, he becomes complicit in the commission of a violation of law. So, talagang may problema na tayo. We are becoming a government not of laws, but of men. Na ang batas ay kung anong sabihin ng isang tao. Yan po ang delikado dyan. These encroachments, small encroachments upon the rule of law, pag nagtagal-tagal po yan,
mawi-whittle away, dahan-dahan, kinakain, parang anay. Before we know it, yung structure that we call the rule of law, babagsak na po yan, magko-collapse na po yan. Lahat tayo, matatabunan yan. Sir, Secretary. this is how powerful media really is, no? It was just a few, I think mga 1 hour lang nasabi natin yung Republic Act 7438. At saka under Section 4, kung hindi tayo bigyan ng access, no, at palaging i-deny, mag-merit yan ng penalty of imprisonment of 8 years to 10 years. Tsaka sa isa din, permanent absolute disqualification. Tsaka doon din sa isa, at least 4 years to 6 years. Meron na, lumabas na. No? Ganda. Oo. Andyan na. Diniklara na nila. Kibuloy is co-accused in police custody. So, authorities caught Pauline Canada co-accused of Pastor Apollo Kibuloy at her residence in Emily Homes, Buhangin, Davao City on Thursday, July 11. Tapos ngayon, sa bahay siya nahuli. sa bahay siya, at her residence in Emily In Homes. other words, hindi nagtago. Hindi nagtago. Tapos dito, identified Region 11's top 6 most wanted. Canada faces charges related to trafficking in persons. A joint operation conducted by the Police Regional 11, Special Action Force, and Criminal Investigation and Detection Group 11 led to her arrest at around 2 p.m. No? Canada is detained at the Buhangin Police Station pending further investigation. Official statements from PRO 11. Imagine ha, 1 o'clock siya na dakip, alas 12 na dineclare. No? Alas 11. Alas 11 ng ating gabi. Alas 11 ng ating gabi. Oo, so ano kayang ginawa niya for 11 hours or 10 hours, no? So, at least ngayon, ito ang power ng SMNI, no? Kasi nakita siguro nila, no ba? Delikado pala nito. Meron palang video. Meron palang video. So, at least diniklaran na okay pala si Ma'am Pauline. At least nakita namin buhay. Salamat po, alhamdulillah. May I add something, no? May I add something? Yes, Si Pauline kasi tinatanong kasi ni Bongbong Marcos, ano daw yung motives, di ba? Tanong natin, anong motives mo dito? Yung panggigipit mo kay Pastor. It's political. Of course, there's America there. You're a lapdog of the Americans. But it's also political. Therefore, marami kang dinadawit na inosente dito. Looking at that mugshot of Pauline, breaks my heart. It really breaks my heart. And I want to remind this president and everyone that's complicit in this injustice that you're doing to KOJC, what you're committing is a blood crime. And you're not gonna get past it. Magbabayad kayo dyan. Okay. Thank you, Dr. Rain. Yes, Sir may, Jay. may tanong lang ako, sandali. Kay Dr. Badoy. Kasi siya doktor dito eh. Alam mo, ang tagal ko nang iniisip ito. Hindi ko, at sa tagal ko na sa media, hindi ko pa rin mawari kung bakit nangyari itong lahat ng ito. Kasi kung tutuusin mo, nung tumatakbo si Mr. Marcos, darating dito sa KOJC, hating gabi, hapon, umaga, pabalik-balik, humihingi ng tulong sa Kingdom Nation kay Pastor Kibuloy. Binigyan siya ng pagkakataong makapagsalita on nationwide and worldwide television sa isang presidential debate. In other words, wala akong makita. It is, ewan ko kung tama ito, attorney, I think it is beyond the commerce of man, no? Itong nangyayari na yung taong lahat ng pagkakataong binigay sa iyo, ngayon ay, ginigipit mo. Gusto mong mabilanggo, pagkatapos naglagay ka ng pabuya, sinasabi mo lumabas ka para patayin ng mga dahil na may pabuya. So, I don't know, anong psychological or mental makeup ng mamang ito? Doc. You know what I think? I think he's an empty vessel. Walang character itong taong ito. Now you look at him and he's really empty. He's vacuous. There's nothing in his head, nothing in his heart, nothing in his mind. Pastor was the kindest to him. When an SMNI treated him with respect. In fact, no other media company treated him with respect. In fact, he was called
plunderer's son, etc. No? So, you're asking me, no, bakit siya ganyan, di ba? Ano yung character nito? Again, it always comes back to me, the drug use, no? That's really, it's something that I cannot escape. I know people don't like to talk about it, no? But I cannot help but think about it because I look at him and how do you become that empty, such an empty vessel that it's not just pastor, no? But if you look at him now, you study him now, his fiercest and most bitter enemies are people who trusted and loved him, who gave their all to him. And why is that? Because as soon as they won, nilaglag nila sila, no? He turned his back on them without any thank you. In fact, in Okada, where pastor spent 5,000 a plate for his party of around 100 people, 3 times, he never said thank you, no? But apart from 5,000 a plate, apart from the fact that elitists are really like that, no? Kala nila utang na loob, they feel entitled to it. I am looking at Bongbong Marcos and what I see is an empty vessel. He's soulless, he's heartless, he has no mind of his own, he's a puppet. And what comes to me is maybe that drug use, and also because that entitlement, which gets back to me, no? Yung mga anak ninyo, you think it's worth it? You stole billions, blood money, and look at your progeny, no? Such losers. Thank you very much, Dr. Ayun, no? Yan, bago tayo magtapos, ano, gusto ko lang linawin, ano, pinalabas lang natin to para maging aware po ito sa lahat, ano. Gawa ng tayo po ay hindi tumutulig sa batas. Ang tinutulig sa po natin dito ay yung mga nagpapatupad ng batas na minsan wala na sila sa lugar, iniisip pa rin nila na tama sila, no? Kasi pag nakaupo na tayo sa kapangyarihan, ano, huwag nating isipin na tayo na ang pinakapangyarihan sa lahat at wala ng katapusan. Isipin po natin, ano, mayroon lang tayong 6 years. Mayroon lang tayong 6 years na panunungkulan bilang isang tagapagpatupad ng batas, ano, tagapangasiwa ng ating bayan. Pagkatapos nun, yung mga ginamit nyo na kapulisan, paano na? Kawawa, ano? Kaya wag nating anuhin, ano? Wag nating abusuhin. Kasi magpalit-palit man kayo diyan ng mga politiko, ang mga pulis maiiwan yan dahil iyan po ay tagapagpatupad ng batas, no? Yung mga pulis naman na lalong-lalo na yung mga general, alalahanin niyo na papalit-palit ang mga umuupo diyan, lalong-lalo na sa Malacanang, ano? Huwag kayong paggagamit dahil mayroon kayong sinusundan na saligang batas. Dapat iyan lang ang sundin nyo. Pag alam yung labag na sa batas, huwag nyo nang sundin. Kasi kawawa yung mamamayan. No? Bandang huli, kayo din ang kawawa, kayo din ang maiipit. Pagdating ng araw na kayo ang mag-retire, mamumblema kayo. Nang dahil nga sa pinagkagawa nyo. Nang dahil din sa utos ng mga nakakataas sa inyo, ano? Kaya tandaan nyo yung mga ano diyan, mayroon kayong termino, mayroon kayong katapusan, no? Kaya ang nangyayari sa atin, naggagantihan tayo pag nag-iba na ang ihip ng hangin at iba na ang nakaupo. Kawawa naman yung nakaraan, no? Siguro ito lang ang aking mapapayo diyan, ano? Ito lang ang aking mapapayo dito sa ating mga mambabatas, ano? Sa ating mga nakaupo sa gobyerno. Siguro maging masaya kayo, ano, na trabahuhin nyo kung bakit kayo nakaupo diyan. Siyempre inaasahan kayo ng tao. Kaya nga nilagay kayo diyan, may inaasahan na gagawin. Gawin nyo ang tama. Huwag nyong gawin yung ano, pansariling interes. Kasi bandang huli, kayo din ang magsasuffer niyan. No? Kasi yung iba wala nang inisip kung hindi gumante. No? Ganti hangga't sa wala nang katapusan ang napapabayaan niyo po yung bayan. Yan lang po.
maraming salamat po at umabot na naman tayo sa dulo ng ating video, no? Maraming salamat sa mga dumaan, ano? Kay Master Puldonisa Official, ayan. Kay Puldonisa Official, maraming salamat po. Rachel, thank you sa iyong pagdaan at kay sino bang mga nandito dumaan? Si Chitae, sino pa yun? Si Inamix Vlog. At yung marami pang iba. Ha? Marami tayong mga pagsubok ngayon, ano? Kaya tayong mga mamamayan ay maging mapagmatsyag, ano? Huwag tayong magtulog-tulugan. Iparamdam natin sa kanila kung ano man ang kanilang pagkakamali. Baka sakaling sa pamamagitan natin, magising sila sa kanilang kahibangan. Alright, maraming salamat po at umabot na naman tayo sa dulo ng aking video. Maraming salamat po sa lahat ng dumaan. Ayan, kay Richelle Mingaren. Maraming salamat po at sa Team Tibay. Maraming salamat po. Mami Mercy Kalunod, maraming salamat. Thank you very much at God bless us all. Bye-bye.